Palitan mo ang puso ko ng pusong masunurin sa iyong salita. Pusong banal. Alisin mo ang galit at puot. Palitan mo ng pag-ibig. Alisin mo ang takot at pag-alinlangan. Palitan mo ng pananampalataya. Alisin mo ang kasalanan. Palitan mo ng kabanalan ang aking puso sa pangalan ni Jesus. Habang nakataas mo ng iyong kamay, the Holy Spirit is here right now. Oh, Spirit of the living God, we worship you and we honor you, Lord, right now. Yes, the Lord is here right now. The Lord is here. Jesus Christ is here. Habang nakataas po ang iyong kamay. Yes, the Holy Spirit is here. I declare Satan defeated in your life right now. Demonyo ng sakit at karamdaman. Satan, lumayas ka sa isip at puso at buhay ng mga lalaki at babae, bata, matanda na narito. Sa pangalan ni Jesus, by the blood of Jesus Christ, shed on the cross of Calvary. Yes, in the name of Jesus, demon of sickness and disease in your body, lumayas ka, demonyo ng sakit. Demonyo ng sakit sa tiyan o sa likuran, sa batok, sa ulo, sa mata, sa tenga. In the name of Jesus, come out in Jesus' name. Bitawan mo mga taong ito sa tanas by the anointing power of the Holy Spirit. In Jesus' name. In the name of Jesus, bitawan mo ang kanyang ulo. Bitawan mo ang kanyang tenga. Bitawan mo sa pangalan ni Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The anointing of the Holy Spirit, I release that healing power of Jesus. Dumaloy magmula ulo ng talampakan ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buong katawan. Now in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. You can feel the anointing flowing magmula ulo ng talampakan. Sige mo, purihin nyo ng Panginoon. Just wave your hand if you feel the Holy Spirit touching you. Wave your hand if you feel the touch of the Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit right now. Sabihin mo, salamat Panginoon. Ako ay magaling na. Ako ay malaya na. Sa pangalan ni Jesus. Sa mga sugat ni Jesus. Sa krus ng Kalbaryo, ako ay magaling na. Salamat po, Diyos. Yes, the Holy Spirit is continually touching you right now. Nararamdaman niyo like a fire. Parang mainit na dumadaloy magmula ulo ng inyong talampakan. Dumadaloy sa iyong tiyan, sa iyong likuran, sa iyong ulo right now. The healing power of God. The healing virtue. In the name of Jesus. The power of God is present to heal the sick right now. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Sige po, pasalamatan mo, Panginoon. Huwag kayong magalinlangan. Believe, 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 believe in the Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Ano nangyari sa inyo, teacher? Mula ulo hanggang paa, napakainit. Ano po nga? Alam ko po ginawa ang Diyos sa buhay. It's the Holy Spirit. Hanggang ngayon po ba nararamdaman niyo presence ng Lord? Dito po kayo. Taas po ninyong inyong kamay. It's the anointing of the Holy Spirit na may ginagawa sa inyo. Lord, thank you, Lord. Oh God, ano man ang ginagawa mo sa Kanya, let it flow, Lord. Malayang lumalo yung iyong kapangyarihan.
Oh, malayang dumaloy ang iyong kapangyarihan sa kanya. Malayang dumaloy ang iyong kapangyarihan sa kanya, Diyos. Let the peace of Christ flow and the love of Jesus flow and inner healing, Lord, na dumadaloy. In Jesus' name. In Jesus' name. Ano po nangyari? Kanina pa lang pag nag-aawitan pa lang ako kanina. Gusto ko na umiyak. Nararamdaman ko na agad yung pasensya na. Pagpasok pa lang, nung nag-aawitan pa lang. Gusto ko na umiyak sa akin. Kasi alam ng Panginoon na maraming gustong bumasalbahay sa akin. Mga naiingit. Gusto ko itaw talaga na ay inibigay sa kanya. Halos kada kakain ako. Ano na oras hindi ako. Walang ginagawa. Dahil ko sa pinakausap ko siya ng todo sa kanila. Kaya ngayon, nararamdaman ko siya siya ang gagawa doon sa mga tao. Gusto ko magpahit sa akin. Ibabag niya lahat ang ginagawa nila sa akin sa kanila. At siya ang magbigay na kakawin sa akin. At siya ang tatagong sa akin. Yes. Taas po ninyo inyong kamay sa Panginoon. Lord, salamat. Nandito ka, kinocomfort ka ng Panginoon. Sa oras na ito, sinasabi ng Diyos sa iyo, hindi ka niya iiwan. Hindi ka niya pababayaan. Yes, receive the power of God right now. Oh, hallelujah. Yes, let it flow right now. I am the one who kailan? Adaman niyo yung percent. Yung spirit ko kasi, I was a worship ko. Ano po, yung heart ko. Di ba pumili ko kay God, sabi ko, Lord, gusto kong buhayin yung dating Jesus. Sabi ko, hindi ko alam kung paano ako babalik kasi parang nawala yung Sunday service and so on so on. Sabi ko, kailangan kong i-renew yung sarili ko as a worker, sabi ko na sa kanya. Tapos na-amaze po ko sa inyo kanina habang napapatid ko kayo sa harapan. Kung ano yung experience niyo before nung na-baptize kayo ng Holy Spirit, the same thing what happened to me before. And then kanina po nung nag-pray na-pray kayo kanina, kasi yung dito sa ganito po, lagi yan sumasakit sa akin. Then kanina po na-feel ko yung parang hanggang ngayon, ang init-init lang ano ko hindi sa gandang likod. Na nararamdaman ko dumadali hanggang sa mel kung saan masakit sa akin. Nawala po siya. Sabi ko, kanina, nung pinapalapit ko yung mga tao, nag-aalangan talaga po ako. Pero, para sa kaluwalhatian ng Panginoon, nararamdaman ko po, kita ko po yung galaw ng Espiritu sa kalagitnaan po natin. Kagaya po na sinabi nyo kanina, pag may mga taong natitipon-tipon na sa kalagitnaan ng Diyos po yung Diyos. Kaya yun lang po marami po sa Diyos. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nadadamanin sa oras na ito. Yes, gagamitin ka uli ng Panginoon for His glory. The presence of God is here. At sinasabi sa iyo, anak, pinatawad na kita. Patawarin mo ang iyong sarili. I will use you for my glory. Greater than before. Greater than before. My power is upon you, the Lord said. Oh, hallelujah. Father God, habang dinededicate niya muli ang kanyang buhay sa iyo, in a very fresh way, Lord, feel Him right now with your power and with your presence. In the name of Jesus, muling magamit mo siya for your glory, Lord. Thank you for your healing na dumadaloy sa kanyang buto, sa kanyang buong katawan, O Diyos. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Muli mo siyang gamitin, Lord, sa paglilingkod sa iyo, Panginoon, by the power of the Holy Spirit, greater than you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Ito mga musicians. Sige po, pwede po kayong makaupo diyan. Habang nakaupo po kayo, just continue in the spirit of prayer. Sabihin niyo, Lord, sa taong 2012,
Baguhin mo ako, puspusin mo ako ng iyong Espiritu. Please be in the state of prayer. Iwasan niyo po mag-usap o magkwentuhan. Let's be in the spirit of prayer right now. Bago po kayo mapahiran ng langis. Lift your hands, mga musicians. Kayo ay haharap sa presensya ng Diyos. Kayo ang nagdadala ng mga tao sa presensya ng Diyos. Pero bago makarating ang mga tao sa presensya ng Diyos, kayo muna ang makarating. You will stand in the presence of the Most High. He who dwells in the presence, who dwells in the power of God's presence. The power of God is upon you right now. Habang nakataas po ang inyong kamay, the Lord is here. The Lord will use you for His glory right now. Oh yes. Receive the anointing of the Holy Spirit. Receive the anointing of the Holy Spirit right now. Let it flow, let it flow, let it flow. In the name of Jesus, ayaw niyo pong dumaloy, huwag niyo pong pigilin. The power of God is upon you right now. Receive in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Yes, receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Ghost. Now. Let it flow right now. Kaya mong dumaloy ang kapangyarihan ng Diyos sa iyo. Jesus' mighty name, be filled with the Holy Spirit. Ayan yung dumaloy, ayan, huwag yung pigilin. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, be filled with the Holy Spirit now. Be filled with the Holy Spirit now. Let it flow. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Yes, the presence of God is upon you. The power of God. The power of God is upon you now. In Jesus' mighty name. Yes, Lord. Thank you, Lord. Yes. Lift your hands to God. Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Holy Spirit is upon you now. Receive the power of the Holy Ghost. Let it flow. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, the power of God is upon you now. Yes, let it flow. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, we